Papunta kami ngayon dito ng mga anak ko sa Batasan Hills sa may Quezon City para kuhanin yung pinagawa kong pork and grill shack. Dinala ko ng Monday, ngayon Friday na. Okay na daw, tinawagan ako nung pinagpagawaan ko. Nakuha ko na siya. Pinagawa. At pa try mo. Try mo sa ano. Ito na yung pork na pinagawa ko. Nakuha ko na, tsaka itong sa rear shack nya. Ito yung mga tinanggal na na pyesa. Mamaya titignan ko sa bahay isa-isa kung ano itong mga to. Ito na yung rear shack ko. Mukhang okay naman siya. Pinaservisan ko siya kasi hindi na maganda yung rebound niya. Pero ito, dahil sa sobrang tagal ng hindi ko siya pinapalinis, ayan, palit ngayon lahat ng loob. Medyo napamahal. Pero okay lang, magagamit ko naman siya. Ito nga pala yung mga tinanggal sa kanya, mga pinalitan pala. Ito naman yung fork ko. At ito naman yung mga pinalitang pyesa sa kanya. Ang dami pala. Uy, mukhang okay naman ang rebound niya ngayon. Hindi gaya ng bago ko pinaservisan. Medyo matigas. Ngayon ito okay na. Malambot na siya. Wow, super dumi pala ng mga pyesa ko. Kailangang linisin bago buuin ulit. Kailangan linisin lahat para pag-assemble ko di wala na siya mga dumi-dumi kung saan-saan. Ito yung mga dati kong nilagay na bite skin, medyo natatanggal na. Tsaka medyo naninilaw na rin. Siguro kailangan ng palitan. Balaw time naman tayo. Ito na ngayon, malinis na siya. Pwede na uling i-assemble. Inuna namin tong rear shock. Kasi sa tingin ko siya yung mas pinakamahirap ikabit. Headset naman, kailangan lagyan muna naman grasa para mas smooth ang ikot niya. Pero bakit ganito? Nauna ko yung nasa taas. Kailangan pala yung ilalim muna inuna ko para mas okay. Pero pwede naman yun. Okay lang. Sabi ko na nga ba eh.
Aangat siya pagka nilagay dito sa ilalim. Pero ayan, okay na. Ginabi na kami. Madilim na. Siguro kailangan nang ilipat sa loob. So, crankset naman ang dapat ikabit. So, lagyan ko muna ng grasa itong bottom bracket para smooth ulit ang ikot niya. Okay na, buo na siya. Kailangan mo na i-try kung paano yung laro niya. Kung okay na ba o hindi pa. Okay na yung laro ng dalawang shako. Ayun ang gumagana. Dati medyo pangit kaya pinaservisan ko eh. Ngayon okay na uli. Pwede na uli kami sa long ride. Ito yung first time ko na matry uli siya. Paano? Hanggang dito na lang muna itong ating vlog. Sa susunod na lang ating papadyak. Samahan nyo sana kami. Paki-like na lang at subscribe. Hanggang sa muli. Paalam.